So, kailangan actingan to, pinakamagaling umarte. Okay? Can I ask for extra microphone for them, please? Isang ang mic, may mic pa kayo na isa pa yun naman. Okay, ganito lang ang eksena ha. Oh, mahuhuli ha. Ang asawa may kabit. Okay. Itong microphone. Kailangan natin. Magalingan ng dialogue to ha. Oh, ha? Kailangan acting na acting. Kailangan nakatingin sa tao dahil ang tao ang camera. Okay, ganito. Kayo po, halimbawa, kailangan natin dito ng ano, hindi na tayo kukuha. Ng lalaki. Okay, ganito. Mahuhuli ninyo na may kabit po yung mister ninyo. Siyempre, magagalit kayo. Galit na galit kayo. Galit na Ang galit. eksena po, ako ang mister, siya po yung kabit. Uli! Ako yung asawa, ikaw yung kabit, ikaw yung babae eh. Sige, sige. Okay. Kayo yung director ha? Pag sinabi mo, lights, camera, sisigaw nyo action. O try natin. Lights, camera! Action! Hi, babe. Hoy! Walang yan Oh, na! Nahuli kita, ha? Sandali, nagtanong. Sandali, ba't ka nagagalit? Magkasama kayong dalawa. Babe, wala to. Kumpare ko yan. Kitang-kita ko kayo sa mga mata ko. Ano nakita? Ito ang pinagpalit Ano nakita mo? Palibasa, matanda na ako? Bata siya? Ano bang? Wala akong ibes? Siya may ngumingin niya? Ano bang ano? Babe, wala to ibig sabihin. Bababa ako? Maliit lang ako? Taas niya? Ano bang problema? Sino ba yan? Magkasama kayong dalawa. Sino ba yan? Sa unod na kinata! Sino kaya? Laki na katawan niya. Sino? And cut! Ang lakas ng sound effect. Mahusay. Pero mahusay. Mahusay, ang galing. Hindi ako nakapag-dialogue kasi magaling. Hindi na ako nakapagsalita. Ako din, ang galing. Pero yung background music ha. Nag-alala lang ako doon sa ngipin niyang isa. Actually, nahulog. Gumalaw, buti na lang nasalo ng dila niya. Kanina nga wala siyang ngipin, pero kanina tumalikod, nag-toothpick. Totoo ba? Ate, ikaw na. Galingan yung acting ha. Kung pwede nyo kaming saktan, saktan nyo kami. Sino ba yun? Parang nag-high pa lang na. Nag-high babe ka pa lang naman. Oo. Lights! Camera! Baba mo yung music mo. Ang lakas masyado. Anong ginagawa mo rito? Babe, gusto mo ba to? Ha? Gusto ko Babe, yan. mo to? Maganda yan. Talaga? Ano ba Hoy, yan? lalaki! Sino yung kasama mo? Porket pamata mo sa ilong niya, nagpahu ako! Sino ba yung sinaulo? Tawa ng tao. Tawa ng tao. Ba't ka tumatawa? Babe, wala tong ibig sabihin, babe. Kasi, Sino ba yan? Sino ba yan, baby? Bakit maganda siya at pangit ako? Kaya pinagpalit mo ako sa pangit na yan! ba't ka umamin na pangit ka? Huwag kang aamin dahil hindi ka pangit. Sino ba yan? Akala ko ba ako lang ang mahal mo? Asawa ko to. Asawa niya ako at sino ka ba? Ha? Mag-asawa kayo? Oo. Akala ko ba single ka? Totoo ba mag-asawa kayo? Mag-asawa Sige, kami. kung mag-asawa kayo, patunayan nyo. Halikan mo nga ang asawa mo. Gusto nyo ba yon? Gusto nyo ba yon? Okay, kung asawa mo siya, halikan mo siya. Halikan mo siya. Alam mo, papatunayan ko sa'yo na Ano? asawa ko to. O sige, halikan mo. Next. Sandali. Bakit? Ano nangyari sa'yo? Parang naiiyak ka. Baho. Be! Baho. Parang umuug ang bagang. Totoo. Tiisin mo lang, artista ka eh. Pag artista, walang mali siya. Oo. Dali. Kiss, kiss. Kiss. At bigla nagkatinginan. Sa una lang yung masakit, pero pag tumagal, masarap. At nagkatinginan ang dalawa. Tumila ang lalaki. Dumila rin ang babae. Sila ay nagdilaan. At unti-unting nagtinginan silang dalawa. Nang dahan-dahan silang maghahalikan. Huminga ang lalaki. Pero huminga ng malalim ang babae. Hindi ko... At nainggit si Negi. Ay, mamaya ka pala. Gaga ka. Okay, palakpakan natin. Okay, eto na. Tingnan natin.
Te, galingan mo yung arte. Pag uma-acting po kayo, ang camera po ang mga tao kasi sila ang Talikod. mag-judge. Huwag kayong Ito yung tatalikod. camera natin. Bawal sa artista ang tumatalikod sa eksena. Lagi nakatingin. Okay. Okay, go. Lights, camera! Babe, Babe, gusto ko yung damit na yan. babe, hubad ka na, babe. Wag naman dito. Ano ka ba? At anong ibig sabihin yan, ha? Ay, hello ate. Hello ate. Babe. Wala. Sino siya? Ay, sino siya? Kaibigan ko lang siya. Kaibigan? Di ba tinawagan kita, sabi mo nasa work ka? Ba't nandito ka sa park? Babe, wala yun, babe, kasi Sinungaling ka! Teka lang, babe, let me explain. Let me explain, babe. Ikaw ang mahal ko. Walang iya ka? Ginagamit ko lang siya, babe. Babe! Ay! Babe! Ayan! Umayuda ang lalaki! Babe! Umayuda rin ang babae! Umayuda! Cut! Ang galing umarte. Ang galing umarte. Saka, iiyak na siya. Oo. Ate, how come you can act like that? Sa school niyo before, do you act in the theater? Hindi ka Huwag ka nagtateatro? gumano para kang T-Rex. Hindi, na-stroke kasi. Nagtiteatro ka ba? Okay. Nagtateatro ka ba? Ang galing, ang galing. Ang galing mo, palakpakan naman natin. Okay, isunod na natin, of course. Oh, ikaw naman yung lalaki, ako naman yung babae. Sige. Lights, camera! Hi, babe! Sandali. Babe! Sandali. May sakit ka ba? Sorry. Babe, dito tayo sa mall ang Babe, series. bili mo naman ako nito. Sige, kahit anong kunin mo. Ayan, kunin mo yan, babe. Hi, ano yan? Ay, Sing-sing, tanga ka! Anong ginagawa nyo? Sino yan? Sino to? Sino yan? sandali. Sino yan? Teka, nasaan yun? Dito ako! Dito ako! Sino yan babae na yan? Kasama mo? Sino to? Sino ka? Teka lang, kalma Sino ka? Teka lang, ano Sandali. yan? Anong ibig sabihin nito? Sino yan? Anong ibig sabihin nito? Anong ibig sabihin nito? Sino siya? Anong ibig sabihin nito? Ha? Anong ibig sabihin nito? Sino siya? Wala! Anong ibig sabihin Sandali! nito? Sige, lumapit ka. Aray ko. Hoy, palakpakan nyo, ang galing. Ang galing. Hindi pa tapos, nagagalit pa ako. Sino? Sandali. Gumaganti lang ako kanina, halika na. Ha? Matawa ka ng tawa. Sandali. Sino ka, ha? Asawa mo yan? Oo. Okay. Dahil asawa mo yan, patunayan yung mag-asawa kayong dalawa. Maghalikan kayo. Oh. Aabutin ka pa. Abot! Eto na. Okay, next, eto. Nay, pwede kayong muna, Zumba, kung gusto ninyo. Sino lalaki dito? Ikaw ang lalaki rito. Okay. Babae. Okay, Lights! lights, camera! Babe, ito yung panty na binili ko sa'yo. Ayan, ang ganda nito, paborito ko Anong to. ginagawa nyo? Ay, hello po. Ikaw, Anong anong, ginagawa nyo? Ay. Bakit kayo magkasama? anong ginagawa mo dito? Di ba sabi ko sa bahay ka lang? Sabi mo, nasa trabaho ka. Bakit? Anong ginagawa nyong dalawa? Trabaho to. Ginagamit ko lang siya para sa pamilya natin. Ano problema mo dyan? Bakit niya kayo magkasama? Di ba nagpaalam ka sa akin, nasa trabaho ka? Babe, ano ba? Ang kapal ng mukha mo? Siniloko mo ako? Sinungaling ka? Babe, lahat ng perang binibigay ko sa'yo, lahat galing sa kanya. Tapos nagagalit ka. Hindi totoo yan. Anong hindi Sinasabi totoo? mo. Yung mga gatas, mga damit, lahat yon galing sa kanya. Tapos magagalit ka, ginagamit ko lang siya kasi ikaw ang mahal ko. Ngayon, nahuli kita? Tapos na tayo! Kayo, magsamang dalawa! Wow! Cut! Ang galing! Ang galing mo naman, ate. Iba. Okay, Iba. naiiyak Kung siya. makita nyo lang naiiyak. Ate, mukhang pinagdaanan mo yun, ano? Oo. Niloko ka ba, te? Niloko ka, no? Oo. Hindi. Oh, eto naman, ang mangyayari, Oo. yung... Kasali kayo? Kasali yan. Kasali yan. O, ikaw yung lalaki, ah. Ikaw ang lalaki, request niya. Ikaw ang lalaki. Ano, mami? Ikaw lalaki. Kasi mo akong babae. Okay. Lights, camera! Babe, walang tao. Hubad ka na. Eh, wag naman dito. Ano ka ba? Ano ka ba? Sige na. Nandito- Kiss mo na Ay, kasi. darling! Anong ginagawa mo dyan?
Ani- Huwag ka ganito ako, matanda na ako, ayaw mo na sa akin. Kailangan ko pang bumili. Hindi na kita napapakinabangan. Ay, putang ina mo. Bakit? Ano gusto mo? Ay, bakit? Sige. Ay, ikaw pa rin. Bakit ganyan ka? Big! Ano ba? Hindi na kita mahal. Ay, hindi mo na ako mahal? Bakit? Porque hindi na ako basa? Papasahin mo! Hindi ko siya kaya. Hindi kita kaya. Kasi hindi mo na kaya. Kayang-kaya ko. Anong gusto mo? Oh, anong gusto mo? Ilulipap ko pa yan? Cut! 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 Palakpakan nyo naman yung mga babaeng sumali. Ang galing! Ang sabi ni nanay, Napakahusay. linawin lang na sa mga bata, gusto ba nang bumili ng lollipop? Lollipop, oo. Okay. Eto na po. This Yeah. is the moment. of Sino truth. kaya ang mananalo? Ang galing nila lahat. Okay, dito tayo. Okay, eto po. Magkakamit ng 1,000 piso. Okay, ang mananalo rito ng 1,000 sa pamamagitan po ng text vote. At saka, Ay, hindi, wag na yon kasi wala naman masyado. Okay, ganito, palakasan ng palakpak. Pinakamaraming palakpak, yun po ang mananalo ng 1,000. Okay. paano sa mga non-winner? Sa mga non-winner, pasensya na po, pero malay nyo naman may consolation prize. Oo, ang bait-bait kaya rin. Malay nyo, bigyan kayo tag 200. Okay. Okay. Sige. Unahin na Palakpak natin. po na may kasamang hiyaw sa mananalo. Negi, ikaw ang magbilang. Please vote wisely. Okay, sige. Let's start with Nanay number 1. Ilan? 79. 79. Girl number 2. Ilan? 68. 68. Ang galing mo magbilang, Mabilis friend. mata ko sa ganyan. Girl number 3. Ang lakas niyan. 102. Good. Girl number 4. 45. Girl number 5. Ang lakas. 113. I think we have a winner. Congratulations. Di na, baka mata. Okay na yan. Bagay, try mo kasali to. Wala nang papalakpak dyan. Ang daming tao, higit pa sa 200 pa yan. O sige nga, isa pa. Gusto mo ba kausapin mo na yung mga tao? Di na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alam kaya ng mga magulang mo ginagawa. And, palakpakan naman natin si Si Nanay. Siya ang nanalo ng Nanay! 1,000. Congratulations. Pumunta ka kayo kay Sir Bong. At palakpakan naman natin sila for being such a good sport. Salamat. Salamat at Picture, nakipagbiruan. picture